Magandang buhay mga bata! Tara, samahan ninyo akong matuto kasama si Teacher Aika, your online teacher. Please don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell for more videos. Thank you! Matatag Curriculum, Filipino Grade 4, Quarter 1, Aralin 6, Tekstong Impormatibo ng Liham Pangkaibigan. Ako si Teacher Aika, ang inyong online teacher. Narito ang mga kasanayan para sa ating aralin. A. Nauunawaan ang tekstong impormatibo, pag-iisa at paglalarawan. B. Nakikilala ang paksa, pangunahin, at mga pansuportang detalye. C. Nagagamit ang mga bahagi ng panalita sa pagpapahayag, gaya ng gamit ng mga panlapi at pangatnig. D. Nakabubuo ng teksto batay sa iba't ibang layon ng akademya at transaksyonal na teksto, gaya ng Liham Pangkaibigan, at ito ay nasa anyong paanyaya. E. Natutukoy ang mga elementong biswal, linya, hugis, kulay, espasyo, pag-aanyo at direksyon o directionary at ang kahulugan nito. Ang ating sunod na gawain ay alam ko. Tukuyin kung anong hakbang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 ang ipinapakita sa larawan. Una, manatili sa bahay kung may sakit. Ikalawa, takpan ng bibig kapag umuubo gamit ang panyo o tissue. Ikatlo, iwasan ang paghawak sa mata, bibig at ilong. Ikaapat, hugasan ng madalas ang mga kamay. At ikalima, iwasan ang mataong lugar. Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. 4 pics, 1 word. Suriin ang larawan batay sa nais nitong ipakita. Narito ang gabay na tanong. Una, anong paksa ang maaaring mabuo sa mga larawan na ibinigay? Ang sagot, lindol o earthquake. Ikalawa, bakit dapat maging handa? Ang sagot, dapat maging handa upang mabawasan ang panganib at pinsala sa panahon ng lindol. Ang pagiging handa ay tumutulong sa mabilis na pagtugon sa mga emerhensiya o emergency. Protektahan ang sarili at pamilya at maghanda ng mga kailangan sa panahon ng sakuna. Paghawan ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Bigyang kahulugan. Basahin ang sumusunod na pahayag at ibigay ang kasing kahulugan ng mga salitang may salungguhit. Isulat ang salitang ugat ng mga salitang may salungguhit sa hanay A at isulat naman ang panlaping ginamit sa salita sa hanay B. Number 1. Sa panahon ng lindol, makararanas tayo ng pagyanig ng lupa. Ang salitang may salungguhit ay pagyanig at ito ay may kasing kahulugan na paggalaw. Number 2. Una, pag-usapan kasama ang pamilya ang tungkol sa lindol. Ang salitang may salungguhit ay pag-usapan at ito ay may kasing kahulugan na pagkasunduan. Number 3. Habang lumilindol, huwag nang umalis sa pwesto. Ang salitang may salungguhit ay umalis at ito ay may kasing kahulugan na lumipat. ikaw ay mayroong mga kasama, kailangang hindi kayo magkakahiwalay. Ang salitang may salungguhit ay magkakahiwalay at ito ay may kasing kahulugan na magkakalayo. Number 5. Pagkatapos, umiwas sa mga sirang gusali para maiwasan ang pagguho nito. Ang salitang may salungguhit ay umiwas at ito ay may kasing kahulugan na lumihis. Gamit ang mga may salungguhit na salita kanina sa ating pagsasanay, gawin natin ito. Narito ang mga salita: pagyanig, pag-usapan, umalis, magkakahiwalay at umiwas. Kuhanin natin ang mga salitang ugat at panlapi. Number 1. Pagyanig. Ang salitang ugat ay yanig. Ang panlapi ay pag. Number 2. Pag-usapan. Ang salitang ugat ay usap. Ang panlapi ay pag at an. Number 3. Umalis. Ang salitang ugat ay alis. At ang panlapi ay Number 4, magkakahiwalay. Ang salitang ugat ay hiwalay at ang panlapi ay mag. Number 5 ay umiwas. Ang salitang ugat ay iwas at ang panlapi ay Talakayin muna natin kung ano nga bang ibig sabihin ng panlapi. Ang panlapi ay mga dagdag na bahagi ng salita na inilalagay sa simula, gitna o dulo ng salitang ugat para makabuo ng bagong kahulugan. Narito ang tatlong pangunahing uri ng panlapi. Number 1 ay unlapi. Ito ay idinadagdag sa simula ng salita. Number 2 ay gitlapi. Ito ay idinadagdag sa gitna ng salita. Ang ikatlo ay hulapi. Ito naman ay idinadagdag sa dulo ng salita. Ano naman ang salitang ugat? Ang salitang ugat ay ang pangunahing anyo ng isang salita na walang dagdag na bahagi. Ito ang pinaka-basic na anyo ng salita. Narito ang mga halimbawa. Number 1 ay lakad. Salitang ugat ng maglakad. Number 2 ay sulat. Salitang ugat ng sulatin. Number 3 ay tulog. Salitang ugat ng matulog. At number 4 ay basa, salitang ugat ng basa. Narito naman ang unang uri ng panlapi. Ito ay tinatawag nating unlapi. Ibig sabihin nito, idinadagdag ito sa unahan ng salita. Kaya siya unlapi dahil unang lapi. Narito ang mga halimbawa ng unlapi. A, ma, ka, pag, mag. Halimbawa, mag, maglaba. Nag, naglaba. Na, nasugat. Pa, pakain. Pag, pagbasa. Mapapansin, ang mga lapi ay makikita sa unang bahagi ng salita. Maglaba. Mag ay ang unlapi at ang laba naman ay ang salitang ugat. Ang ikalawa naman ay ang gitlapi. Ibig sabihin nito, ito ay idinadagdag sa gitna ng salita. Halimbawa, un, in, hin, mag. Halimbawang mga salita, in, kinain. Sumayaw. In, sinulat. In, sinagot. Halimbawa, sumayaw. Ang um ay nasa gitna ng salitang sayaw. Kaya ito ay ang ating kitlapit. At ang ating salitang ugat naman ay sayaw. Ang ikatlo naman natin ay ang kulapit. Ito ay idinadagdag sa dulo ng salita. Halimbawa, an, in, hin, han. Halimbawang mga salita: an, sulatan; an, balitaan; hin, masayahin; an, kainan; in, buhayin. Halimbawang salita: kainan. Kain ay ang salitang ugat at ang an ay ang hulapi dahil ito ay matatagpuan sa huling bahagi ng salita. Ngayon naman, magbasa tayo. Ito ay may pamagat na kung tayo ay handa, sa kuna ay walang panama. Ito ay isinulat ni Leomar Mercado. Sa panahon ng lindol, makararanas tayo ng pagyanig ng lupa. Ang ganitong mga klaseng kalamidad ay nagbibigay sa atin ng takot. Kailangan nating iwasan ang ating pagkatakot para hindi lumala ang sitwasyon, lalo na kung wala pa tayong karanasan sa mga ganitong bagay. Paano nga ba natin masisiguro ang ating kaligtasan? Ano nga ba ang dapat nating gawin bago, habang, at pagkatapos ng lindol? Ang lindol ay isang biglaan at natural na paggalaw ng lupa. Ito ay isang mapanganib na sakuna. Ang mga kadalasang kalalabasan nito ay ang pagkabitak-bitak ng mga sementong daan, pagguho ng mga gusali, pagguho ng lupa, at higit sa lahat ay ang kamatayan. Ang mga ito ay maiiwasan natin kung tayo ay laging handa. Ano nga ba ang dapat nating gawin bago ang lindol? Pag-usapan kasama ang pamilya ang tungkol sa lindol. Pag-usapan ninyo kung saan kayo magkikita-kita kapag natapos na ang lindol. Pangalawa, kailangan nating suriin ang mga bagay na maaaring mahulog sa loob ng ating bahay kung sakaling lumilindol. Pangatlo, kailangan nating maghanda ng first aid kit dahil ito ay naglalaman ng mga importanteng pangangailangan na maaari nating gamitin. At huli, dapat laging tayong alisto at manood ng mga balita tungkol sa maaaring paparating na kalamidad, hindi lang sa lindol, kundi pati na rin sa tsunami, bagyo at iba pa. Maraming mga tao ang nakararamdam ng matinding takot na kung saan hindi makapag-isip ng maayos ang mga tao. Para mapasiguro ang kaligtasan natin sa mga sitwasyong ito, ano nga ba ang mga pwede nating gawin? Una sa lahat, iwasan ang pagkakaroon ng matinding takot at maging kalmado sa lahat ng oras. Habang lumilindol, huwag nang umalis sa pwesto. Huwag nang magtangkapang tumayo at maglakad. Maghanap kung saan pwedeng sumilong upang hindi malaglagan ng anumang bagay na mahuhulog sa taas. Dahil importanteng protektahan una ang ulo. At laging tatandaan ang duck, cover, and hold. Sunod, kung ikaw ay mayroong mga kasama, Kailangang hindi kayo magkakahiwalay. Kailangang siguraduhin na ligtas ang iyong mga kasama. At sa huli, kailangang maging alerto sa mga hindi inaasahang pangyayari gaya ng mga aftershocks. Ang lindol ay mahirap maiwasan dahil biglaan ang pagdating nito. Kaya marami tayong dapat malamang mga hakbang sa paghahanda. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang ating paghahanda. Ano nga ba ang mga dapat nating gawin pagkatapos ng lindol? Una, kailangan nating suriin ang ating mga sarili kung mayroon tayong mga nakuhang sugat. Sunod, umiwas sa mga sirang gusali para maiwasan ang pagbuko nito. At huli, kailangang maging kalmado tayo bago, habang at pagkatapos ng lindol. Maiiwasan ang malaking pinsala ng lindol kung tayo ay magiging handa. Kailangan nating maging alerto lagi upang maiwasang lumala ang sitwasyon. Ayon kay Stephen King, there's no harm in hoping for the best as long as you're prepared for the worst. Narito ang mga gabay na tanong na dapat mong sagutin matapos nating basahin ang isang kwento. Number 1. Anong suliraning panlipunan ang naging paksa sa nasabing teksto? Number 2. Ano ang sanhi ng pagkakaroon ng lindol? Number 3. Ano ang epekto ng pagkakaroon ng lindol? Number 4. Ano ang pangunahing detalye sa binasang teksto? Number 5. Ano-ano ang mga pansuportang detalye sa pangunahing detalye ng binasang teksto? Number 6, ano-ano ang mga dapat gawin kapag may lindol? At number 7, paano makakaiwas sa pinsala ng lindol? Narito ang ating mga kasagutan. Number 1. Anong suliraning panlipunan ang naging paksa sa nasabing teksto? Ang sagot, ang suliraning panlipunan na tinatalakay sa teksto ay ang lindol at ang mga hakbang sa paghahanda at pagtiyak ng kaligtasan sa panahon ng lindol. Number 2, ano ang sanhi ng pagkakaroon ng lindol? Ang sagot, ang lindol ay sanhi ng biglaan at natural na paggalaw ng lupa. Karaniwan itong nangyayari dahil sa paggalaw ng tectonic plates sa ilalim ng lupa. Number 3. Ano ang epekto ng pagkakaroon ng lindol? Ang sagot, ang epekto ng lindol ay maaaring magdulot ng pagkakabitak-bitak ng mga sementong daan, pagguho ng mga gusali, pagguho ng lupa, at sa pinakamasama ay ang kamatayan. Number 4, ano ang pangunahing detalye sa binasang teksto? Ang sagot, ang pangunahing detalye ng teksto ay ang mga hakbang sa paghahanda, pag-aksyon, at pag-aalaga pagkatapos ng lindol upang mapanatili ang kaligtasan ng sarili at ng pamilya. Number 5. Ano-ano ang mga pansuportang detalye sa pangunahing detalye ng binasang teksto? Ang sagot, bago ang lindol, pag-usapan ang plano ng pamilya, suriin ang mga bahay o ang mga bagay sa bahay, maghanda ng first aid kit at maging updated sa mga balita. Habang lumilindol naman, iwasan ang matinding takot. Huwag umalis sa pwesto. maghanap ng ligtas na silungan at sundin ang prinsipyo ng duck, cover, and hold. At ang panghuli, siguraduhin na ang mga kasama ay ligtas. Pagkatapos naman ng lindol, suriin ang sarili kung may sugat, iwasan ang mga sirang gusali, at manatiling kalmado. Ngayon naman, talakayin natin ang liham pangkaibigan. Ito ay isang liham paanyaya. Tingnan mabuti ang larawan. Naranasan mo na bang magsulat ng liham paanyaya para sa iyong kaibigan? Mahusay! Basahin natin ito. 123 San Juan Real Street, Kalayaan, Laguna, Hunyo 21, 2024. Mahal kong Sandy, ako ay magdiriwang ng aking kaarawan sa Marso 6, 2025. At kasabay nito ang pagbubukas ng aming maliit na grocery store. Ito ay gaganapin sa 2:00 ng hapon sa bahay namin gaya ng dati. Inaanyayahan kitang dumalo sa aking pagdiriwang. Ako ay umaasa na makakadalo ka para makapagkwentuhan naman tayo at nang makita mo rin ang bago kong alagang pusa. Ang iyong kaibigan, Leomar. Ano nga ba ang liham pangkaibigan? Ang liham pangkaibigan ay isang uri ng liham na isinulat upang makipag-ugnayan, magbigay balita, o magbahagi ng mga karanasan sa isang kaibigan. Karaniwan itong naglalaman ng mga personal na mensahe at emosyonal na koneksyon. Ang layunin ng liham pangkaibigan ay magbigay ng suporta, magbahagi ng mga kaganapan sa buhay, o simpleng mag-maintain ng komunikasyon sa isang mahalagang tao sa buhay. Narito ang mga bahagi ng liham pangkaibigan. Una ay ang pamuhatan. Dito nakalagay ang tirahan ng nagpadala at petsa ng liham. Halimbawa, 123 San Real or San Juan Real Street, Kalayaan, Laguna, Hunyo 21, 2024. Ikalawa ay ang bating panimula, pagbati sa simula ng liham. Halimbawa, mahal kong Sandy. Ikatlo ay ang katawan ng liham. Dito nakalagay ang pangunahing mensahe o nilalaman ng liham. Halimbawa, ako ay magdiriwang ng aking kaarawan sa Marso 6, 2025 at kasabay nito ang pagbubukas ng aming maliit na grocery store. Ito ay gaganapin sa 2:00 ng hapon sa bahay namin gaya ng dati. Inaanyayahan kitang dumalo sa aking pagdiriwang. Ako ay umaasa na makadadalo ka para makapagkwentuhan naman tayo at nang makita mo rin ang bago kong alagang pusa. Ang ikaapat naman ay ang bating pangwakas. Ito ay huling mensahe bago ang pagpirma. Halimbawa, ang iyong kaibigan. Ang panghuli naman ay ang lagda. Dito nakalagay ang pangalan o lagda ng nagpadala. Halimbawa, Leomar. Ulitin natin muli ang mga bahagi ng liham. Una ay ang pamuhatan. Ikalawa ay ang bating panimula. Ikatlo ay ang katawan ng liham. Ikaapat naman ay ang bating pangwakas. At ang ikalima ay ang lagda. Narito ang mga gabay na tanong na dapat mong sagutin. Number 1, ano ang pansin sa binasang liham? Number 2, ano ang tawag sa mga nakasalungkuhin na salita? At number 3, paano ito ginamit? Ngayon naman, talakayin natin ang mga pangatnig. Ang pangatnig. Ang pangatnig ay bahagi ng pananalita na ginagamit upang mag-ugnay ng mga salita, parirala o sugnay sa loob ng pangungusap. Sa Filipino, ito ay nagbibigay ng koneksyon at relasyon sa pagitan ng mga bahagi ng pangungusap at tumutulong upang mapanatili ang maayos na daloy ng ideya. Narito ang ilang halimbawa ng pangatnig. Number 1 ay ang at. Nag-uugnay ng magkaparehong bahagi ng pangungusap. Halimbawa, pumunta siya sa tindahan at bumili ng prutas. Number 2, pero nagpapakita ng pagsalungat o kaibahan. Halimbawa, gusto kong pumunta pero kailangan kong magtrabaho. Number 3, dahil sa. Nagpapakita ng sanhi o dahilan. Halimbawa, hindi siya pumasok sa paaralan dahil sa sakit. Number 4, kaya. Nagpapakita ng epekto o resulta. Halimbawa, nag-aaral siya ng mabuti kaya siya ay pumasa. Number 5, ngunit. Nagpapakita ng kontradiksyon o pag-aalinlangan. Halimbawa, nais niyang umuwi, ngunit hindi siya pinayagan ng kanyang mga magulang. Number 6, o. Nag-uugnay ng mga opsyon o alternatibo. Halimbawa, pumili ka ng libro o magazine na nais mo. Laging tatandaan, ang pangatnig ay tumutulong upang maging mas malinaw at organisado ang ating pagsasalita o pagsusulat sa pamamagitan ng pag-uugnay ng mga bahagi ng pangungusap. Paglalapat at pag-uugnay. Ugnayan. Ikahon ang pangatnig sa bawat pangungusap. Number 1. Mabigat ang trapiko kaya nahuli ako sa klase. Ang pangatnig ay kaya. Number 2. Naglinis siya ng silid habang nakikinig siya sa radyo. Ang pangatnig ay habang. Number 3, magbabasa ako ng aklat o manonood ako ng telebisyon? Ang sagot, oo. Number 4, hindi kumikibo si Mario kapag malapit si Ana sa kanya. Ang pangatnig ay kapag. Number 5, huwag mo siyang tularan sapagkat masama ang ginagawa niya. Ang pangatnig ay sapagkat. Number 6. Sasabay sana ako kay Maricar pauwi subalit nakaalis na pala siya. Ang pangatnig ay subalit. Number 7. Hindi pumasok sa paaralan si Nelia dahil sumakit ang kanyang ngipin. Ang pangatnig ay dahil. Number 8. Hindi siya matipid sa pagkain, palibhasa, marami ang perang baon niya. Ang pangatnig ay palibhasa. Number 9. Uwi ako ng maaga para matulungan ko si nanay sa mga gawaing bahay. Ang pangatnig ay para. Number 10. naghintay si nanay sa sala hanggang dumating si tatay mula sa opisina. Ang pangatnig ay hanggang. Pagproseso ng pag-unawa. Liham alam. Ibigay ang kahulugan ng liham pangkaibigan batay sa binasang liham. Isulat ito sa iyong kwaderno. Tala alaman. Itala ang bahagi ng isang liham pangkaibigan. Ano-ano nga uli ang mga bahagi ng liham? Una ay ang pamuhatan. Ikalawa ay ang bating panimula. Ikatlo ay ang katawan ng liham. Ikaapat ay ang bating pangwakas at ang panghuli ay ang lagda. Para naman sa ating sulat, lapat, sumulat ng liham pangkaibigan gamit ang mga pangatnig na nasa ibaba. Aanyayahan mo ang iyong matalik na kaibigang matagal nang di mo makalaro at makasama. Narito ang mga gagamitin mong mga salita. At, para, kasi, gaya, ng, at, o. Pabaong pagkatuto, punuan mo. Punan ang sumusunod na talahan na yan. Unang kolum ay dating kaalaman tungkol sa lindol. At ikalawa naman ay ang bagong impormasyong nakuha mo mula sa tekstong pinasa. Narito ang maaaring sagot. Dating kaalaman sa lindol, ang lindol ay sanhi ng paggalaw ng lupa. Bagong kaalaman, ang lindol ay sanhi ng paggalaw ng tectonic plates sa ilalim ng lupa. Dating kaalaman, maaaring makaramdam ng lindol sa loob ng ilang segundo. Bagong kaalaman, ang lindol ay maaaring tumagal ng ilang minuto depende sa lakas. Dating kaalaman ay, ang lindol ay nagdudulot ng pagyanig ng lupa. Bagong kaalaman, ang lindol ay maaari ring magdulot ng pag-uho ng lupa at pinsala sa mga buildings. Ang dating kaalaman ay may scale ang lindol tulad ng Richter scale. Ang bagong kaalaman ay ang lindol ay sinusukat din gamit ang moment magnitude scale para sa mga tumpak na sukat. Nilay sa pagkatuto. Alam na, sumulat ng liham pangkaibigan at tukuyin ang limang bahagi ng liham mula sa iyong isinulat. Para naman sa ating pagsusulit, isulat ang angkop na pangatnig upang mabuo ang ideya ng pangungusap. Number 1. Sa panahon ng krisis, tumataas ang presyo ng mga bilihin, pati na ang bayad sa kuryente. Number 2. Hindi ako nakatulog kagabi dahil masyadong maingay ang aking kapitbahay. Number 3. Magsasanay ako tuwing hapon upang gumaling ako sa pagtugtog ng piano. Number 4, mahimbing pa rin ang tulog ni Juan. Kahit na napakalakas ng tilaok ng mga manok sa kaniyang bakuran. Number 5, pagod na si Carlo. Kaya hindi siya makatulog. Maraming salamat sa panonood! Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa higit pang educational content. I-click ang bell icon para ma-update ka sa ating mga bagong video. Salamat!